Balik ko. Iya, sunod na po. Nang mga isa pa yan. Makatingan na kami. Ha? Iya, sunod na po. Paano ba? Ano mo sila mga ganyan, no? As Jis. Paano ba? Nga pa sa Jis, no? Sige naman ni katagat. Bago na to. Sige naman katagak mga kurs. Sa bago mga kurs. Let's go.